Kamakailan ay lumipat ang halos 49,700 Bitcoin on-chain at maaaring magdulot ito ng malaking sell pressure. Sa video na ito ay aalamin po natin kung ano po ang ibig sabihin nito, paano po nito maapektuhan ang presyo ni Bitcoin at kung ano po ang dapat nating gawin bilang mga Pinoy crypto trader or investor. Yan, pero bago tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. At ayan, umpisahan po natin sa kung ano po ang ibig sabihin ng 49,700 na Bitcoin na na-spend or nagastos po on-chain. Ayan, ayon po kay XBT Manager, isa po siyang Bitcoin analyst. Sa nakalipas po na 24 oras, 49,700 na Bitcoin mula po sa 6 to 12 months na dormant, yan, dormant coins, ang inilipat or inispend, yan, o ginastos. Kapag sinabi pong spent, ito ay nangangahulugang ang mga Bitcoin na matagal nang nakatago ay inilipat or ginamit muli. Kaya ayan, ang ganitong galaw ay kadalasang nagiging senyalis ng posibleng pagbebenta sa market. Kaya paano po ito nagdudulot ng selling pressure? Ayan, kapag may malaking galaw si Bitcoin mula sa mga dormant wallets, nagiging malakas po ang posibilidad na ibenta ito sa market. Kapag maraming nagbebenta, bumababa po ang presyo dahil mas mataas ang supply kaysa sa demand. Dagdag pa rito, sinabi po ng analyst na ang ganitong galaw ay madalas na konektado sa whale activity o malalaking investors na maaring magmanipula ng market. Ngayon ay ano naman po ang sinasabi ng mga eksperto tungkol dito? Ayon po sa investment analysis platform na Alfractal, ayan, ang kasalukuyang market sentiment ni Bitcoin ay pumasok na po sa bearish zone. Kapag bearish po ang market, maraming investor ang nagiging defensive at nag-aabang ng mas mababang entry points para bumili. Subalit may positive side din ito. Sinabi po ng Alfractal na ang pinakamahusay na strategy ay maghintay hanggang maging deep red ang metrics ng market sentiment. Sa ganitong paraan, makakabili po ang investors sa mas mababang presyo na magbibigay ng potensyal na mas malaking kita. Ngayon ay ano po ang mga technical analysis dito kay Bitcoin sa ngayon? Sa kasalukuyan, ang 1-hour chart ni Bitcoin ay nagkaroon po ng symmetrical triangle formation. Ayan po. Ayon po sa Cointelegraph, posibleng bumaba po ang presyo ni Bitcoin sa liquidity zones na nasa pagitan po ng presyong or price range na $94,100 hanggang $92,600. Sa kasalukuyan, nagko-consolidate lamang po ang presyo ni Bitcoin. Ngunit maaring magkaroon ng mas malaking galaw sa mga susunod na araw. Ngayon ay ano naman po ang epekto ng whale activity sa market? Kahit na may bearish outlook po ang market, may bagong datos na nagsasabing ang mga whale addresses ay nagdadagdag ng mahigit 30,000 na Bitcoin kamakailan. Karaniwan kapag ganito po ang nangyayari, maaaring mag-trigger po ng short-term bounce sa presyo ni Bitcoin. Ngayon ay ano po ang maaaring mangyari kung magbago po ang market sentiment? Kung sakaling lumampas po ang presyo ni Bitcoin sa $100,000, maaaring magbago po ang market sentiment at pansamantalang mapunta sa pabor ng mga bulls o buyers. Ito ay magbibigay po ng panibagong momentum para sa market. Ayan. Ngayon ay ano naman ang maaaring maging epekto nito? Ayan, ano naman po ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiasts? Ayan, lalong-lalo na sa mga interesado rito kay Bitcoin. Yan, para sa atin ay mahalaga pong maging mapanuri at alerto sa ganitong mga balita. Ang mga malaking paglipat or pag-transfer ng Bitcoin ay maaari pong magbigay ito ng buying opportunity kung bababa ang presyo nito. Ngunit, kailangan din nating maging maingat dahil ang market ay nananatiling volatile at mabilis pong magbago. Kung ikaw po ay isang trader, magandang mag-abang ng clear breakout or malinis na breakout o paggalaw ng presyo bago pumasok sa trade. Sa mga long-term investors naman, maaari pong magandang pagkakataon ito para magdagdag ng Bitcoin sa ating portfolio kapag bumaba ang presyo.
Yan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Ang mga ganitong kaganapan ay paalala na ang crypto market ay dynamic at laging puno po ng sorpresa. Bilang mga investor, dapat po tayong laging handa at magkaroon po tayo ng malinaw na plano. Tandaan na hindi lang ito tungkol sa pagbili o pagbebenta ng crypto, kundi tungkol din ito sa tamang diskarte at saka informed decision making. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.